Sak mga idol, so mga dami karon sa kuan sa FlipTop event sa GUBAT 8. So mo na yung ticket karon upat ka buok. So mo na yung mga kauban karon. What's up mga idol? So kita-kita lang tayo yung adto. Mga idol, shout out day ko day. Kuan na Jero Velasco. Director Jero Velasco. Let's go. Sige. Welcome sa GUBAT 8! Subukan natin ito. Unang best, magingay tayo lahat para sa sarili natin. Maraming dagat salamat talaga si Bull. Palagi sa lahat ng support at tunay. Lahat ng support at tunay nyo. So yun mga idol, man ang FlipTop karon dito sa kuan Cup Center. So ato lang sila kay mga picture na nila. So update natin mga idol, wala kayo ka-video kay bawal mo mag-video dire. So mga idol, update natin yung mga idol. Sige. Idol, so dire lang ko to ba tong vlog karon. So pasensya na kay mo, wala kayo naka-update pag ganin na kay bawal mang video nga tugod kay tubuan ba basta na FlipTop bawal mang video. Sige idol, so alam mo kalibot nga subscribe mo sa channel nya yun, pero may notification bell para update mo sa mga video. Sige mga idol, salamat kayo. Kita mahal